Bisaya ko da. Ayan, lakitera. Tambok na kay ko guys sa sigigaon. So, kayron tapos na yung pagluluto ko kaya kakain muna ako guys. So, lamig-lamig ngayon. So, ito yung ulam ko ngayon, munggo. Tapos may bulad tayo. Ayan, tapos may buttered chicken, may munggo, tsaka Shanghai. Ayan. Ayan, bisaya ko da. Ayan, ang kain-kain muna kami ngayon guys. Ayan. Ayan. Uy, lang. Kakain muna daw kami. So, ayan yung pagkain namin. And of course, hindi natin malilimutan yung coffee natin. Ayan. So, kain tayo ngayon guys kasi tapos na ako nagluto. So, ito na yung ulam ko, yung buttered chicken, yung Shanghai, yung munggo, and yung lechon. Ayan, lechon na daing, bulad. Tsaka ito yung pagkain ko. Ayan, ganyan ako nagkain guys. Nalagyan ko na ng ano, so ito yung buttered chicken. So, itatabi muna natin yan. Tsaka yung pagkain, ayan, mukbang. Tsaka ito yung kasama ko si Jimpot. Ayan, so kakain muna kami guys. Ayan. Tabi muna natin to guys. Let's eat. Pansit. Ayan. Ayan, so kain muna tayo. Laki ng ano natin guys, no? Di bali, sa susunod bibili na tayo ng ano para kitang-kita yung mga paglamon-lamon namin. Ayan, dapat ganyan siya, oh guys. Ayan. Ayan. Pero mayroon siyang buttered chicken na nakalagay. Yoting kambarang. Yan yung, ito yung background ko guys, yung buttered chicken. So, kakain muna tayo. Ito yung bulad. Bili ka na lang siguro ng ano, Jim. Memory card. Nahabit sa ni memory. Bakit napupuno? Kung ba naipit ka memory? Minta na lagi na yung virus. Pautangganin ko cellphone kaya alam mo ba yung ano sa bag ko. Hindi apa eh. Kaya ata yung cellphone na eh. Nahimo na siyang kuhan. Sarap ng bulad guys. Eh. Nahimo na siyang solar system. Ang sa puling manong ka sa tiil sa manong nga nag-ali-ali man pod. Mamaya ko na lang siguro yan kainin guys. Ayan. Perfect. Perfect ang buto-buto. Kanon daw kanon. Di mo kanin, beer mo. Wala. Beer mo kanin. Hindi mo na init. Eat beer. Inis ka. Init ba? Ayan. Init ba to? Ha? Ha? Init ba? Ano naman eh? Ang karaghan ba niya eh mga? Ang sarap talaga ng bulad. Na, yung bulad tsaka munggo. Ano talaga yan sila? Partner in crime. Hindi Right. ako maligo guys. Mamaya uuwi pa ako para maligo. Pero tapos yung minuto ko. Oo. Apa? Kato mong guna diha o giinit ba nagkagabwa na ko. Kaya din. Tara. Tara cooker ra eh. Sa cooker. Okay na, okay na. Tanawa ta. Biyagi sa tan. Yung suka. Ha? May video disable ano yun, no? Saan yun? Paralyze.
Hmm? Video disable daw. Hindi na makikita. Ayan eh. Paralyze. Hmm. Video ka diha oy. Yung sabaw. Ano ba na? Pansit. Kung ako ba na? Page your visitor here. Ikaw ba nandito? Pero dako gini kayo mo. Nang girain ako. Pila bisente. Fried chicken, di ba na? Nilaki mo naman na. Download. Sabi, pansit nga. Dahil pag nasi ate, takubol. Bilis ng pansit. Tikman ko yung pansit niya. Niluto ni Pamela at Mamilat. Oy, medyo lata siya ngayon. Pansit guys. So, papaulam nito natin sa mga carpentero. So, dyan na lang na yan. Huwag naman natin kainin. At marami na akong nakain. Ay soup. Hmm. Nadi dagi oy. Hindi ako conscious sa katawan ko guys. Basta ko gusto ko kumakain talaga ako. Hmm. Yan. Huwag na mo daron. Ako pinahayang hinon ni ngal. Ay, masarap yung pansit niya guys. Kasi ano, Piste. Atay giri mga higda. Huwag ni baso ron. kamod an. Ah, may mo kamera da na di ay ay. Pistol nga din na lang. Dirit mo na. Kan? Piste giro. Wag yun. Sumarabing nga din ang kamot yung baso din sa lababo. Baka na magbilin. Hindi na ako mabito. Mga si Prutoy. Ang pangan may tiguang nga. Tiguang buang nga. Hmm? Rapten kasi puno na ka. Yun na guys, tapos na akong kumain. Bugod na si Bisaya ko dahil. Aron to tong plato kami kita tong timok. Nako. Ito, meron pa. Ayan, ulam niya yan. O, ulam mo yan, ubusin mo yan. Ha? Saob na yung plato ko guys, oh. Sob na ako ngayong araw na to. So, morning lang ako kumakain, tapos pag anong din ako kumakain, hindi ako mataba, chubby lang ako. Okay? So, once again, thank you for watching on my YouTube channel. Ayan, don't forget to on the notification bell para lagi kayong updated sa akin ang mga uulamin at kakainin everyday para malusog ang ating katawan. So, huwag kayong ma-conscious kung hindi na kayo sexy. Ang importante, malusog kayo. Okay? So, don't forget na kumain kayo ng mga pagkain na at least mga masustansya. And then, don't forget guys, na uminom kayo ng tubig ng isang baso. Ayan, ito yung baso kong tubig. Baso ng tubig. Yan. Yan, isang basong tubig yung kakainin, iinumin mo. Tapos, di ba may coffee ako? So, after ko mag-coffee, iinom ako ng isang basong tubig. So, yun yung sikreto ng mga matataba. Ayan. So, shoutout ko lang muna yung mga team stricto dyan. The YTNB Premier, the Big Kitty family, the Team Maugat, and then sa lahat mga nandyan, shoutout sa inyong lahat guys. Thank you for always supporting Bisaya Koday at your service. Ayan. Kung problema nyo, nagugutom kayo, punta na kayo dito sa aking Pines Park Cafe. Ayan. Pwede kayong kumain dito sa pinakamurang budget meal. For only 60 pesos, only rice na po tayo. Okay? So, mag-e-end na po ako guys. And then, Bisaya Koday is now signing off. Subscribe to my channel.